Hola mga mahal! Welcome back to my vlog! So guys, I'm back here again with another vlog. So super duper excited ako ngayon guys sa ating vlog. Kasi, nakikita nyo naman sa title, this is exclusively, this is for aspiring vloggers and also small vloggers na katulad ko. Sa mga nagsastart pala mag-YouTube, sa mga katulad ko dyan na pinupursue yung passion nila, which is doing vlogs or doing videos, doing contents through here sa YouTube. So, napaka-helpful na to guys kasi itong lahat na ito, nabili ko lang sila through Shopee. Shopee or Lazada? I think Shopee, yeah. And hinintay ko lang talaga silang dumating kasi sobrang tagal na lang dumating kasi na-ship pa sila from overseas. So, ngayon guys, super happy ko kasi dumating na sila. And this is the package guys. Ayan. Nilagay ko na siya sa isang lalagyan. Although na-open ko na silang lahat, pero hindi ko pa sila in-open thoroughly. Like, in-open ko lang. And then, eto guys, kaya siya nakalabas kasi iba yung packaging nito. Ito yung unang dumating. So, ito yung una ko nakita. Although, pinasok ko na lang sila lahat dito para mas organized and mas alam ko na ito yung ipapakita ko sa inyo guys. So, ito siya. Ayan. So, andito lahat guys ng siguro starter pack. Ganon. Starter ng pagiging isang vlogger or like small YouTuber. Ganon. So, ito yung lahat. So, kung gusto nyo malaman guys kung anong laman nito at saka kung gusto nyo malaman kung ano yung mga basic needs para makapag-umpisa kayo or like, okay lang kahit gumawa kayo ng DIY, setup, it's okay, okay? Nag-invest lang ako sa ganito kasi gusto ko lang din matry and para medyo umayos-ayos naman ang ating setup. So, ayan, buksan na natin. Okay, so, wag na natin patagalin, no? Tignan na natin. So, ang unang andito is, eto na, kasi ito na yung nakalabas. This is the Gorilla Pod or sinasabi yung Gorilla Pod or tripod. Ayan. Most vloggers are using this. Kinuha ko lang is medium kasi baka pag yung large, yung kinuha ko yung napakalaking ganito, yung large, baka hindi pangit na siyang tignan sa phone. Phone lang naman yung ginagamit ko. And, sorry sa ingay, ang dami-dami dumadaan ng mga vehicles sa labas. So, tawag dito. Ay na nga guys, dito na nga tayo. Ito na yung binili ko na medium size kasi pag masyadong malaki, yun nga, baka awkward na siya tignan sa phone. And pag mag-invest naman ako sa camera or like mga digicam or yung mga sobrang handy mirrorless cameras na ipurchase ko sooner or later or siguro sa future, para hindi siya mukhang awkward. So, ito na yung kinuha ko. Ayan, medium lang siya, na Gorilla Pod. This is not new guys kasi most vloggers ginagamit na nila to. So, ayan, and meron siyang phone holder. Yan. Next na makikita nyo guys is this one. This is the video microphone phone / camera universal. So, ayan. Ayan guys, ito yung microphone naman na nilalagay doon sa my phone nyo para mas maganda yung audio quality. Ngayon guys, hindi ko siya ginagamit obviously kasi andito pa siya sa box. Ayun, so hindi ko pa siya ginagamit kaya ganito pa lang yung audio. Pero pag nagamit na natin siya sa next video ko after this one, makikita nyo na yung quality kung gaano ba, kung umayos ba siya, ganon. So guys, ito pala may story to. Dalawa yung nabili ko, which is this one and this one. So, diba guys, ito unang dumating. Ang sumunod na dumating guys, ito. So, hindi sila nagsabay. So, ito nung dumating ito, trinay ko na siya. So, syempre sobrang excited ako dahil trinay ko na. Baka kasi maganda na yung quality ng aking audio. Then, when I started playing it or nung nilagay ko na siya guys, hindi siya nag-work. So, ito siya. Ang ganda niya pa naman sana. So, hindi siya nag-work. So, well, tawag dito. Pag ganito yata, yung dalawa, yan, yung dalawang line na jack. I think hindi talaga siya gagana for iPhone or for Apple. Ewan ko, yun lang yung, from my experience, yun lang yung nag-work sa akin, yung tatlong lines na jack. And, eto guys,
hopefully, 3 yung jack nito. So, open na natin siya, guys. Pag open natin, ayan. Ayan, guys. Merong, ano to? Okay, merong letter. So, huwag na natin anuhin yan. Oh my gosh. Ayan. So, meron siyang, anong tawag dito yung rabbit fur condenser. Basta yung, para yung boses mo lang talagang maririnig. So, ayan, meron siyang ganito. Ayan. And, eto na yung mic. Mas maliit siya compared dun sa una ko nabili. And, ayan, buksan na natin. Ayan siya, guys. Meron siyang cord and meron siyang, eto, Microsoft. Microphone itself. And natatanggal siya. Parang doon sa kabila. Ayan. So, ganyan siya, guys. And meron siyang ganito. Yung foam or yung sponge. Hindi ko alam. Basta yan. And eto, guys, yung nilalagay doon sa parang mount nung phone nyo. Then, eto, guys, maganda siya kasi yan yung meron siya for microphone. Ayan. And for phone. Ayan. So, meron siyang indicator dito kung para saan yung... Ayan, guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo. See? 3 jack siya. Ayan. So, it means baka pwede talaga ito sa iPhone kasi yun yung napapansin ko. Mas gumagana sa iPhone ang 3 line na jack. Ako, jack, ba't ang tawag dito? Basta yan. Then, meron din neto. So, I'm so excited to try it out. Mamaya, guys, sa end ng video, gagamitin natin siya lahat para makita natin. Next, ang makikita natin here is, this one, guys. This is the W49 LED video light. So, ayan siya. Ewan ko kasi, guys, kung magkano na lahat ng to. But, if flash ko na lang sa screen habang nagsasalita ako kasi di ako sure kung magkano to. And, nabili ko nga sila lahat sa Shopee. So, ayun, guys, pag open natin, okay, pag open natin, guys, may kasama siyang bubble wrap, may kasamang manual, pero wag na natin anuhin yung manual. So, ayan siya, guys, pa-box. Ayan. And, ito yung brand. Maganda naman yung quality, ha, in fairness. So, kailangan siya ng battery. So, AA. Yeah, AA na battery, tas 2. So, ito yung, I think, yung, ano niya, yung power button, or, hindi siya button. Ano siya, guys, yung iniikot. So, ayun. Then, next is this one. Ito yung phone holder. Oh, yeah. Ayan, guys. Ito yung phone. Medyo mabigat siya, ha. Pareho sila ng brand neto, tsaka neto. As you can see. And, ito yung phone holder. Kasi, guys, bumili ako ng ganito dahil yung Gorilla Pod, wala siyang kasamang yung panglagay ng mga ganito. So, kailangan nyo talaga silang bilhin individually. Kaya, ayun, meron akong biniling ganito kasi kailangan natin ipasok dito para madikit natin yung mga microphone, mga lights, ganyan. So, bumili din ako ng ganitong heavy duty na phone holder. Mabigat siya, guys, and metal. Ayan. Okay, next is ito, guys, yung last piece. Ito yung kailangan natin. Ayan. This is called the Ulanzi Dual Cold Shoe Mount. Ayan. Okay. Gigil ko, bro. Ayan. So, ayan siya, guys. Mount siya na ganyan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Dito nyo ilalagay yung ilaw. Ganyan. Hindi ko pa siya nasuskrew, kaya ganyan muna. And then, itong mic, pwede nyo siya ilagay na ganyan. And parang igaganyan nyo siya. Then, nakikita nyo nandito, guys, sa dulo. Ito yung use na mount. Kasi, ito, yung phone holder, ipapasok nyo sila ng ganyan. Nakukuha nyo ba, guys? So, pag ginanyan nyo siya, oh my gosh, kasi hindi siya nakaskrew, kaya mahuhulog to lahat. So, pag nakaganyan siya, guys, tatanggalin nyo to and ipapasok nyo siyang ganyan. See? Diba? Nakuha nyo, guys, ganyan. Ipapasok nyo siyang ganyan. So, i-operate ko ngayon siya lahat, guys. Para mapakita ko sa inyo. And, tingnan natin kung maayos ba yung quality. Ganyan siya. Ang cute, diba? So,
Ganyan yung magiging itsura niya, guys. Na-assemble ko na, ayan. So, ito yung phone holder, then ito yung dual mount, ayan siya. Then, ito yung ilaw natin, ito yung mic, ayan. Ito na yung nilagay ko, guys, kasi ang mas cute siya, in fairness. So, nalagyan ko na din siya ng ilaw, guys. So, tingnan natin kung gaano ka-bright yung ilaw, ayan siya. Oh, sobrang ay, grabe yung ilaw. Grabe, guys. Sobrang Nakita nyo yan, guys. Wait lang. See? Mas maliwanag talaga siya. So, pwede nyo siyang i-dim. Yan. Ayan. Ayan, hanggang mataas. So, ito naman guys, itatry natin itong mic. So, ilalagay ko na yung ating phone. So, tingnan natin. So guys, itong ginagamit ko na ngayon is hindi na yung setup ko kanina. Ang ginagamit ko na ngayon is yung tripod, yung Gorilla Pod, yung phone holder, yung dual mount, yung LED box light, then itong mic condenser. So, ito na yung ginagamit ko now. Tignan nyo guys, kayo na mag-judge kung ano na yung tunog ng boses ko, ganyan. So, kayo na mag-judge. And, i-open ko na yung ilaw. Kasi di ko pa siya na-open. So, ayan. Ganito yung ilaw, guys. Itong LED backlight. So, kayo na din mag-judge. Grabe, parang kitang-hita yung mukha ko na puro dito. Puro imperfections. Charot. So, ayan guys. Eto na siya. So, kayo na din mag-judge. And, ayun na guys. Yun na po lahat na pinamili ko. Sobrang kalat sa paligid ko right now. Okay guys, eto na po yung setup na pinakita ko sa inyo kanina. Kayo na mag-judge kung maganda ba siya o hindi. Kasi ako din, hindi ko pa rin naririnig kung ano yung performance nitong mic nito. And ngayon ko lang din nakita yung performance nitong ilaw and sobrang ganda niya for me. What more pag yung madaming ilaw na ganito, yung nilagay natin. So, eto na guys yung masasuggest ko sa inyo na ito na guys yung masasuggest ko for aspiring vloggers, mga small vloggers dyan, mga small YouTubers na gustong-gustong lumago yung YouTube channel nila at saka gusto na din sa mga taong gusto na rin mag-start mag-YouTube. So, eto na yung sagot guys if gusto nyo ng medyo maangat na quality, ganyan, ng videos nyo, ito yung sagot. So, ilalagay ko na lang guys yung extra link sa baba kung saan ko to mga nabili and para mabili nyo din po doon. So guys, thank you so much for your support. I hope you like this video. Stay calm, spread peace. Ciao!